Mga Kapadadyon Vlogs, another day is another vlogs. Tara, samahan niyo ako sa aking pupuntahan, ang GB Nature's Farm and Resort ng Barangay Sukailang Surigao City, Surigao del Norte. Mula sa city papunta roon, lalakbay natin ang kahabaan ng daan na ito. Tanaw natin ang malawak at malinis na daan at hindi ba traffic sa araw na ito. Pansin nyo, tuloy lang ang daloy ng mga sasakyan. Sa gilid, tanaw din natin ang maraming puno na maaaliw ka rin pag masda. Tapos noon, sa bandang kaliwa, papasok tayo na may mahigit 2.5 kilometers ang madadaanan bago natin marating ang GB Nature's Farm and Resort. At huwag kayong mag-alala sa ating dadaanan dahil hindi man ito kalakihan pero sementado. Bago natin marating ang Barangay Sukailang, madadaanan din natin ang Barangay Anumar. Medyo masikip ang tulay, pero bigayan lamang para maiwasan ang disgrasya. At ang napapansin ko rin dito, sa bawat na dinadaanan natin, ay laging may karatula na magtuturo sa atin sa tamang daan na ating pupuntahan. Tanaw na tanaw din natin ang magandang paligid. Dito pa lang, nakaka-relax na sa ating pakiramdam sa sobrang tahimik. Sa di kalayuan, tanaw na natin ang Barangay Sukailang at mas lalong namamangha ako sa bawat gilid dahil maraming halaman at mga nagagandahang puno. Nature na nature ang dating. At sa wakas, nandito na tayo sa GB Nature's Farms and Resort. Sa bungad pa lang, tanaw na tanaw natin ang ganda ng paligid. Meron din silang parking space para sa ating sasakyan. At sa kanila namang reception area, sobrang ganda. Pwede ito pang Instagram, pang TikTok, at pang Facebook. Dahil natural ang dating para sa mga mahilig
ng pictures o photo para sa kanilang social account. At dito, pwede na tayo mag-inquire sa lahat ng gusto nating malaman. Nakakamangha ang disenyo sa loob nito. Kakaiba ito sa mga resorts na aking napuntahan, mula sa interior designers pa lang, sa webless, at sa kung ano pang makikita natin dito sa loob ng reception nila. Tuloy-tuloy pa rin ang ating pag-ikot dito sa loob ng GB Nature's Farm and Resort. At hindi ko talaga sukat akalain na ganito kalaganda ang loob ng GB Nature Farms and Resort. Ang kanilang chapel, maganda at pwedeng pagdausan ng kasal, binyag at iba pang okasyon. Itong GB Nature's Farm and Resort, ang masasabi ko lamang ay talagang pwede ito sa lahat ng okasyon, pampamilya o pangbarkada. Kaya ano pa ang hinihintay nyo? Bisitahin nyo na ang GB Nature's Farm and Resort dito lamang sa Brgy Sukailang, Surigao City. Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The laughs so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna be, we're gonna be two hearts running wild. The moonlight, summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop.